kinabukasan mo! Pwede ka ba ano? Hey yo, what's up mga kawaray, no? So yan, welcome to my vlog. Waray Baller nga pala. And for today's vlog, bibili kami ng ampaw ngayon. Pupunta kami ng palengke. Magko-costume kami ng Santa. At may ipag 1v1 kami. Kaya bago ang lahat, huwag nyo kalimutan mag-like, subscribe, tsaka i-hit yung notification bell para updated kayo sa mga yung i-upload namin. Yo! Nawala ako dun sa intro natin na gano'n. Kasi naglalakad namin. Punta na. Let's shower. Tamayan pa ako kayo? Yung may laman na? Wala. Magkano yun natin? So yun. Ito na yung ampaw natin. 20? So yun guys, nakapili na tayo ng ampaw. Yun, kasama yung video namin. Magpo-costume ako ng Santa Claus. Mamimigay ng regalo sa Santa. Ang ampaw. Sa mga koy. Mamimigay ka ng pamasko, no? Kahit tapos na yung Pasko. Tahapon natin yan. Ganyan. So yun guys, pauwi na kami. Magbibihis na siya. Maghahanda na kami para sa video gagawin namin. Pardi mo ba? Pardi mo? Ampaw. Panis. Freestyle ba yun? Freestyle. Panis. Dati yung mga kanta-kanta ka rin dyan eh. Kanta, Oo, tapos hindi marunong kumanta. Yo, check. Masuka mo. Pangat ang bitaw mo eh. Ang bilis eh. Kita kasi parang di po pwede kasi di papasa ang katulad ng lalaki at sa'yo ikumpara ay nakaka-irritable sa top nila kasi hindi ako galante kumbaga ikay prinsesa ako ay hardinera gusto itang ligawan kasi nga alam pa paano kung kaya ko lang ibigay pitas ng gumamela at titisong tsokolate at awit ang harani di kasi ako yung tipong gusto mo kaya lumalayo sa'yo natatakot na sa'yo sa views at baka isla din kung ano ang iyong isipin at sana mapansin idadaan lang sa awitin ikaw ang wala ano mo kaming taga ako Talentado ka. Alright guys, so yun na. Kita mo naman yung mga kasama ko, mga talented. Diba? Kaya itago nyo lang yun ha. Yun guys, what's up now? And ito na. Ito na yung costume namin pang Santa. Magsusot na ako nito. And syempre bago yan, yung mga ampaw natin. So lalagyan natin ng laman syempre, di ba? Hindi makakompleto yung pagko-costume natin. Bawat isang ampaw lalagyan natin isa.
maswerteng makakatalo sa akin. Good luck sa inyo. May pamasko kayo kay Santa. Right? Yeah. Santa, Santa, saan ka pupunta? So yun guys, ito gawin natin limang ampaw. Kaya sa mga makakalaban ni Santa, galingan nyo at para may pag-MP kayo ha. So yun guys, limang ampaw. So may mili sila. Kung ano yung gusto nila rito. Ayun guys, tara! Magko-costume na ako. Ho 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 ho! Parating na si Santa. So yun, dahil maglalaro na si Santa. So yun, what's up guys? So, nandito na tayo sa court. Maipaglambihan na tayo. So yun guys, bali si boss yung mga kalaban natin. Edmar. Siya yung mga kalaban natin. Mga idol namin Santa. Pag pumasok yung tira, sa kanya po. Doon po tayo. Bane, dito kami sa court nyo. Yari ka dyan. All one! Nice one! Pabigyan mo. Galing ah. Santa! Gago. Kasi kabaan gago. Ampaw gago. Ay, si Gaban. Ano pangalan yung vlog niyan? Waray bowler. Ha? Marami rin siyang ginawa, marami. Marami na yan. Ulto. Hindi pa na ito mag-edmon no? Isipin niya po, Mar! Ewan ko eh. Isipin mo yung kinabukasan mo! Ay! Kasi kabaan eh. Gago ba yun? Tapos na. Ano po masasabi niyo? Pagod?
Gusto mo yan eh. Ay, tagkira ko, wala pa yung score, pagod na. Anong panalo yan? Ang pau lang. Ang pau lang. Walang Pau lang, pera. wala laman. Oh, winner's ball. Marunong din. Kasi nyo na. Uy! Nice one. 1-0. One zero. Nice one. Walo. Nice one. Pares ang ganun na sa Alto, alto. Hindi, talo niya isa eh. Hindi, bibigay na siya dalawang ang code eh. Ayaw nga no. Ano ba ba? 3-2, 3-2, warning! Pakita ka naman ng isang galaw lang. Punit na costume mo. Punit na si Santa. Nice. Ayun. Best bet, all 3. Dito. 3-1. 3-2. Ano? Oh! Oh! Shit! Saan ba yung boat? Ewan ko dyan. Dalawa bigay natin. Ito, dalawa. Bigyan dalawa sa'yo. Bigyan mo isa yung kanina. Thank you. Pang viewers lang yan, pang viewers. Salpukan. So yan guys, what's up yo? Bali, tapos na yung laro namin. At yun, nakadalawang laro lang ako at hindi kaya. Pagod na ako. Kaya sana nagustuhan nyo yung vlog namin ngayon. And sana supportahan nyo. Waray Baller nga pala. Don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell para lagi kayong updated sa mga Subscribe. gagawin naming video. Alright! Great! Pow! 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 Pow!